Welcome back to my channel. Ngayon po, gagawa po ako ng isang masarap na pwede pang ulam, doon sa mahilig mag-inuman, pwede siyang pangpulutan. So, gagawa po ako ngayon ng kilawin na bangus. So, yan po ang ating mga ingredients, guys. Ang una, yung ating bangus. Nilinis ko na siya. Yung ating mga ricados, yung ating siling green, ating kalamansi, luya, sibuyas, ang ating pipino, at gagamit din po tayo ng dahon ng sibuyas para pangpaganda lang po ng itsura. So, ito pa yung ating iba pang kakailanganin. Gagamit tayo ng asukal, asin, gagamit din po ako ng breadcrumbs, at ito po yung kakaiba, guys. Gagamit po ako ng gata, paminta, tapos ang ating suka. So, ngayon, una natin gawin, hiwain muna natin yung ating mga pangricados. Ito po, hiwain natin. So, ngayon, itong yung ating pipino, hindi ko po siya talagang tinanggal yung balat para pag kasi wala na to, hindi na siya gaanong malutong. Eh, unahin muna natin yung ating mga sibuyas.
Tapos na natin mahiwa yung ating isda, yung ating bangus. Ang gagawin naman natin ay lalagyan natin siya ng suka muna. Ngayon, yung ating gata, siguro nagtataka kayo kung bakit may gata. Itong gata na to, baka natakot kayo o matakot kayo na baka masira yung tiyan nyo. Itong gata na to, pinakulo ko po siya ng isang kulo. So, hindi ka mag-aalala na sasama ang tiyan. Ito po, 1/4 cup. Lalagyan natin siya ng suka. Paghalo-haloin natin ng may asukal. Ating asin. Tansyahin natin na yung asim at saka yung tamis, yung alat ay maglaban-laban po yung tamis at saka asim. Lagyan natin ang asukal. Lagay natin yung ating calamansi juice. Lalagyan natin din ng durog na paminta, durog na durog po yung aking ginamit. So, konti lang po. Konti lang siya. Sasalain ko po siya tatanggalin natin yung kaninang nilagay kong suka kasi binabad lang natin yun para wala yung lansa. Hindi natin pigain kasi madurog yung isda. Ano lang natin, ganyan lang. Para mawala yung ibang suka na nilagay ko kanina. Yan. Lagay po natin yung ating isda balik dito sa ating lalagyan. Medyo ano na siya, nagputi kasi nalo na siya sa ating suka na bawal. Ibuhos natin yung ating tinimpla kanina. May
gata at ano. Tapos natin dyan. Ayan. Dagdagan natin siya ng kunting paminta. Breadcrumbs. Lagay na natin sa ating isda. Siya po yung nagpapalapot. Tapos, ilagay na natin yung ating sibuyas, yung mga ating mga panghalo. Silang lahat lagay. Tapos, ilagay na natin yung ating pipino. So, pag halo-haluin na natin sila. Tama na ba yung ating asin? Dagdagan lang natin ng konting asin. At konting suka. Ating kinilaw na bangus.